At gising na yung asawa ko, nag-iigab pa. Gising na, gising na. At muli, maraming salamat sa mga, yun nga, mga bumati. Lahat po kayo, nag-message sa Facebook ko, nag-comment at nag-message sa, sa messenger ko. Lahat kayo, maraming salamat. Daming nag-message sa akin. Sila Ate Bidang, mga barkada ko. Yun. At sila, sila Chinchin, nag-ano rin, message. Pamili na ako. Balik na ako dun sa bahay. Ganda ng sikat ang araw. Yan si Pula, tumawag. Ha? Ay, good morning. Yo. Good morning. Nagpe-prepare na sa lutoon. Ayan po, tapos na akong maggayat ng pandinuguan. Mamarinate ko na siya. At yun, siyempre, maraming salamat sa mga bumati sa pag-chat. Siyempre, salamat kay Ate Bidang na nag-message sa akin ng pagbati, happy birthday. At kay Utol na tumawag pa. At siyempre, kay Kuya Rini na nagbati rin sa akin, happy birthday. Salamat sa lahat ng mga bumati. Lahat. Yun. Meron pa dito. Basta lahat na bumati. Yun. At kay Ma'am Ampi Bila Constantino, maraming salamat po pagbati. Yan. Po, good morning. Yun. Aga natin gumising. Time check natin 5:39. Pero mga alas 4 gising na ako. Nagising ako mga 4, hindi na ako nakatulog. Kasi may in-order nga ako dun sa palengke. Madalim pa. Dito sa kusina. Init muna ng tubig. Kumukulo na siya. Kape muna. At maya may pagkape. Kunin ko na yung mamaya pagkape ko. Kunin ko na yung in-order ko dun sa palengke. Aga natin gumising, May 7. Yun, birthday ko ngayon, May 7. Plus 1 na naman tayo. Nadagdagan na naman yung ating edad. Ating buhay. Yan. Siyempre kape muna. Magkape. Siyempre salamat sa mga bumati. May mga bumati na kagabi. Maraming salamat sa inyo lahat. Di ko na kayo isa-isahin. Salamat at hinahin ko lang yung boss ko kasi tulog pa yung mga bata. Mga magising. Right? Pure na kape. Ang lulutuin ko, yung ulam lang, pang ulam. Yan na yung handa ko. Kasi hindi na ako magluluto ng yung mga spaghetti na yan. Luto lang na pang ulam. Kasi kami lang naman dito, wala nang bisita. Buti kung nasa Bicol, pwede. Kami lang naman.
Tapos yung yung pera kasi binabudget ko rin. Pamasahe ko. Kaya ko huwag lumayo, isayaw mo ako. Sarap gumising ng maaga nang walang problema. Yung mag-inang tulog pa. Materis, magkakape. Yan. Patay na ang ilaw. Ay, dilim na. Dilim. Ito tayo sa teres. Maliwanag na labas. Ay, sarap pumigop ng sabaw. Sabaw ng kape. Mga alas 7 pa naman yung usapan namin sa palengke. Pero mga 6:30 punta na ako dun. Alas 6 na. 6:30. Chapter, ubos na to. Siyempre, thanks God. Ayun, maraming salamat kay God na yun, nadagdagan na naman yung ano natin, yung edad natin. Bali, hulaan nyo na lang kung ilang taon na ako. Ano na, wala na tayo sa kalendaryo. At yun, nagising tayo ng maaga. Salamat. At nagising pa tayo. At siyempre yun, di mo kang pinapabayaan sa araw-araw, mga pagsubok. At siyempre, kinakaya. At yun, lagi kong malakas at malayo sa sakit. Biyara akong magkasakit talaga. Sumasakit yung ulo pag mainit lang, pero yung trangkasong sabi, biyara akong magkatrangkaso. Kahit lagi kong yung maulanan, hindi ako nagkakasakit. Pag mainit lang yung panahon yun, sumasakit ulo ko. Pero pag itulog ko yan, okay na siya. Ay. Pero mainit ka agad. Kaya nagpapawisan ka agad ako. Yun, maraming salamat sa yun nga. Ulitin ko yung mga bumati. Kagabi pa lang. Maraming salamat. Kahapon may mga na message. Maraming salamat sa inyong lahat. At yun, kahit yun nga, nung isang taon, nasa Bicol din ako nun. Doon ako nag-birthday. At nag-swimming kami nun, mga kapatid ko, mama ko, sila papa, sila pula. Swimming kami nun, nung di pa ako nagbablog nun, yun, swimming din yun. Mga kasama mga barkada ko. Ngayon, luto lang. Pero masaya ako kasi, yun nga, sabi ni Mrs. umuwi muna ako. Ayaw ko umuwi na, siyempre magbe-birthday ako. Kahit walang handa, basta kasama ko sila. Masaya na ako nun. Kasi uuwi ako sa Bicol. Tapos, doon, may handa sa Bicol. Balungkot din ako niyan kasi wala sila. Pero kung dito ako mag-birthday, masaya ako. Kahit ulam lang yung luntuin ko. Kasi di na ako mahilig sa mga spaghetti. Kaya sabi ko sa kanya, magluluto ako pero ulam lang. Dinuguan siguro. Dinuguan, tapos magluluto ako ng igado. 1 kilong igado, 1 kilong dinuguan, yun na yun. Tapos kanin, okay na yun. Upo-upo lang, yan lang. Tapos kapos sana din, inaaya ko yung asawa pumunta simbahan para mag-sindi sana. Kasi umulan. Bigla umulan. Huwag ko lang ngayon na lang siguro, mamaya. Yan, siyempre maraming salamat sa mga viewers, mga sponsor. Maraming salamat po sa inyo. Patuloy na panonood nyo sa aking mga vlog, parang Jason TV. Ayun, pag uwi na sa Bicol, habol.
bawi tayo sa vlog. Gawa nga ng ngayong buwan, di umabot yung dollar ko. Di tayo makakasahod ngayong May. Pero okay lang yun. Ang importante, mahalaga. Tayo na yun. Abang-abang na lang tayo sa kaganapan ngayong birthday ko. Alright? Let's go na. Punta na ako ng palengke. Time check natin. Ayan. 6:33. Nandun na yun. At sila tulog pa. Tulog pa yung asawa ko, tulog pa yung anak ko. At sila din tulog pa sila, kapatid niya. Tulog pa. Servicein natin yung Inmax. Let's go. Let's go. Bike tayo, bike. Umagang kay ganda. Nung palabas na ako dito sa subdivision. Mahamog. Sa bilihan. Kaya isang kilong pang igado. Pamili na ako. Bali, balik na ako dun sa bahay. Ganda ng sikat ng araw. Dito yung mga bungka sa likod. Dito na ako sa bahay. Nakarating na ako. Bali, 900 lahat. Binuguan tsaka pang igado. Tapos mga sangkap. Hanguin ko na kaagad. Ako lang din naman gagawa nito. At wala rin naman tayong mga bisita. Ay, mga tulog pa sila. Tulog pa yung asawa ko. Alright. Para maaga tayo makatapos. Uba ako lumayo isayaw mo ko sa'yo lang walang mahal ko kapalit ko'y bumalik ko. Ang bilang lang ang sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ito.
Meron bulak-bulak. Ngayon papakuluan natin ito. Kuluan. Para malambot. Basic na basic to. Dinuguan. Ayun, sa igado. Atay. Simulan natin paggayat ng ng igado, tapos yung isa pa pupulaan ko siya. Dahan-dahan lang yung boses, mga tulog pa. Para mamaya marinate ko na ito, tapos maligo, tapos magluto na.
wala ka na, lamang loob. Ayun mga kaparing Jason, bali, nakamarinate na ako ng pang-igado. Yung luto nitong igado na to, ayun, simple lang to. Wala siyang mga sauce na tomato sauce, tomato paste, wala. Normal lang na igado to. Simpleng igado. At yun, gagayat ko naman yung pandinuguan. Napakuluan ko na siya. At malambot na. Dito muna natin para hindi mainit pag hinayat. Alright. Tuloy-tuloy lang ang gawa. Time check natin. Bilis ang oras. 7:44. Tulog pa yung asawa ko. Tsaka yung anak ko. Ay. Yan o, si Pula. Tumawag. Ha? Ay, good morning. Yo. Morning. Ay, nagpe-prepare na sa ano, lutoon. Sa? Yan. Dinuguan. Tapos nakamarinate na ako sa ano, pang-igado. Ano ka siya? Birthday. Ayun ko lang. Ay, birthday mo nga? Oo. Ah, birthday? Yan, tumawag si Pula. Umati. Salamat. Pasok ka mo. Naroon ba yata? Oo. Si ano, tumawag si Pula. Alas 2 na okasyon. English na pag-asal ko. Ayaw mo. English na to. Bibis na sa ano? Ganda. Bato. Ano magiging? Oo. Ang tumawag si Pula. Bati. Ano, sige na. Birthday. Oo, salamat. Amo. May ano, nag-prepare ako. Ano tayo nga? Oo. Sige. Ayun po, tapos na akong magayat ng ano, pandinuguan. Mamarinate ko na siya. At yun, siyempre, maraming salamat sa mga bumati sa pag-chat. Siyempre, salamat kay Ate Bidang na nag-message sa akin ng pagbati, happy birthday. At kay Utol na tumawag pa. At siyempre, kay Kuya Rini na nagbati rin sa akin, happy birthday. Salamat sa lahat ng mga bumati. Lahat. Ayun. Meron pa dito. Basta lahat na bumati. Pangako pa kung kasama nung ako ay lumat. At kay... Ano ba yun? Kay Ma'am Ampi Bela Constantino, maraming salamat po. Pagbati. Yan, luto na ako. Ay, marinate muna pala. Mas prepare ko yung saging. Hindi nakasama yung saging ah. Babalikan ko. At gising na yung asawa ko, nag-iigab pa. Gising lang. Okay na, huwag nang berdurahan. Pure na lang, no? Ha? Dami naman kasi, tapos di naman kasi wala tayong pagluluto ng malaki. Ito pure na lang din. May Baguio beans naman ako nabili. Ilang gulay. No? Hindi ko nalalagyan ng saba. May saba sana ako binili kaso nakalimutan. Hindi naman siguro yung nakasama sa biniyaran. Kasi pinatong niya yun eh, dun sa load niya. 900 lahat yan. Ito yung mantika, may ano na dyan. Mapasab. Parang kaiba. Hindi ata yan. Layo, pabalik pa ako. Anong oras na? Alas 4, gising na ako. Kasi kinuha ko nga, order ko yan. Yun. Hindi na ako maglalagay ng mga gulay kasi marami naman eh. Kasi kami lang naman yung kakain, wala nang tayong bisita. Time check natin, 8:38. Yan, pwede na tayo maglakas ng voice kasi gising na rin naman sila. Kanina kasi ayaw kong maglakas ng voice kasi yan. Diba? Siyempre, maistorbo natin yung mga natutulog.
Yung anak ko nandun sa taas pero gising na rin naman. Yan, si Bilas nandyan na rin. Gising na. Anak niya gising na rin. Start na akong magluto. At gising na rin yung asawa ko. Alright. At muli, maraming salamat sa mga, yun nga, mga bumati. Lahat-lahat po kayo nag-message sa Facebook ko, nag-comment at nag-message sa sa messenger ko. Lahat kayo, maraming salamat. Daming nag-message sa akin. Sila Ate Bidang, yung mga barkada ko. Yun. At sila Chinchin, nag-ano rin, message. Lahat. Si Pula, tumawag pa si Pula. Salamat. Thank you. Ayun po, hanggang dito na ang vlog na to. At panibagong vlog naman na yung gagawin natin pagluluto. Siguro mamaya magla-live ako. Yun po, maraming salamat. Thank you. At naragdagan na naman yung ating edad ng taon. Ano na tayo? Kumbaga tumatanda na. Yung muli, maraming salamat. Thanks God. Love you all. Goodbye.